Higit 12,000 pamilya sa buong Pangasinan ang kinailangang lumikas dahil sa pananalasa ng Bagyong Egay noong nakaraang linggo. Ilan sa kanila may-ari ng aabot sa 498 na napinsalang mga bahay sa probinsya. Sa laki rin ng pinsala sa agrikultura at livestock, maraming kabuhayan ang apektado. Malaki rin ang naitalang pinsala sa infrastruktura. Ganun pa man, naniniwala si Vice Governor Mark Lambino na hindi kinakailangang magdeklara ng province-wide state of calamity. For us to declare state of calamity, especially considering that comparing the province of Pangasinan to other immediate provinces. Nakaalalay kasi ang pamahalaang panlalawigan sa mga pangangailangan ng mga residente para sa kanilang pagbangon. Katunayan, nag-time out muna sa trabaho ang ilang empleyado ng pamahalaang panlalawigan para magbayanihan sa pag-repack ng mga ipinamimigay ng Provincial Social Welfare Development Office sa kanilang mga relief operations. Tiniyak naman nila na sapat ang mga supply para sa mga residenteng nangangailangan sa buong probinsya. Dito na natitest ngayon kung gaano ka-effective, ka-lakas yung preparation natin. Patuloy pa rin naman ang ginagawang pagpupulong ng mga department heads para sa pagbangon ng Pangasinan. Sa ngayon ay ang mga bayan pa lamang ng Calasiao, mga Taram at Santa Barbara at lungsod ng Dagupan ang nasa ilalim ng state of calamity dahil sa labis na pagbaha. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.